1, 2, 3, release! Ayan po! Good morning, good morning po, good morning! Good morning po! Merona Tarlac, good morning! Merona Tarlac po, napakaraming ibon! Ayan po sila! Good morning, good morning! Once again mga idol, at nagkita na naman tayong muli. At yun na nga mga idol, no, Girona Tarlac na tayo ngayon mga idol, no, sa BBC. Yun nga, season 4 mga idol. At yun, magkaarga tayo mga idol, no. At yun nga mga idol, mas pina-excited talaga yung mga idol, yung mga fundraise kayo ng BBC mga idol. Talagang pinalakas talaga mga idol, at talagang napakasarap sumali sa mga pooling mga idol at sa fundraise nga, no. Pero ngayon mga idol, magti-training lang muna tayo ngayon mga idol, no. Training lang muna kasi sila tayo mga idol, no. Pero kasali tayo sa Patibayan mga idol, baka Sabado yata mga idol, bukas mga idol, no. Kumusta mga kukuy? Kasali tayo ng Patibayan sa BBC mga idol, no. At syempre, paghahanda natin yung mga fundraise na yan. At bago tayo pumunta sa EDSA mga idol, BBC, mega shoutout sa'yo, no, kay Birdie Cups, yun, mega shoutout sa'yo boss. Talagang talagang napakalakas mga idol, na napakalakas ng to ng BBC na to, no. At yun, magpapakain muna tayo mga idol. Dahil sa wala pang kain itong mga warrior ko. Ano kumain muna kayo, ha. Mag-food trip muna kayo. Kaya sana na kayo ngayon. No. Tama na yun mga idol. Mahal yung patoka. Ano mga idol, nasako-sako lang mga idol na magkaroon nila ng mga butsing nila mga idol. At kami na tayo magpakain sa mga natin mga idol, sa mga warrior natin, sa mga breeder natin mga idol. Mga idol, at tapos sila kumain mga idol, at papainumin natin sila mga idol, at lalagyan natin na itong tubig ng sapa. Ayun na nga, no. At talagang napakayami na ito mga idol, no. Amoy pa lang na ito mga idol, sobrang quality na mga idol. Hindi ko maintindihan yung amoy mga idol. Yung nabibigyan natin mga idol, nabibigyan natin ito ng isang kutsara mga idol, no, para sa inumin nila mga idol, para maging suwabe naman sila mga idol, no. At yun na nga mga idol. Ayun na nga mga idol, kasi kulay na ng sapa mga idol. Yun na nga mga idol. At ito nga mga idol, yung sikreto natin mga idol, no. Ito, no, pampalakas kumain mga idol, pampalakas ng mata mga idol, pampatinaw pa ng utak mga idol. Yun na nga. At yun, ibibigay na natin sa kanila to mga idol, para naman maging swabe yung ano nila mga idol, no. Ngayon at tapos na sila kumain. Ano. Ayan, magsilaklak na kayo. Ubusin yan hanggat gusto nyo. Huwag kayong magtira. Yun ang ano. Uminom na kayo hanggat gusto nyo. Bibiyahin na kayo ngayon. Mga idol, ang painom na tayo ng ano mga idol. Painom na tayo ng multivitamin sa kanila mga idol, kasi medyo palayo sila mga idol. So kailangan nila ng multivitamin sa katawan nila para malakas ang lipad at walang humpay ang paglipad hanggang sa lumapas sa loob ko. Pinapapainom tayo ng gamot mga idol. Mga idol, at nakapagpainom na tayo ng magic beans mga idol. At yun na nga mga idol, no, 6 na piraso lang pala ito mga idol. At tara na mga idol sa BBC mga idol, at baka unahan pa tayo ng iba. Tara na.
Yo, what's up BBC? So yun na mga idol no, at andito tayo ngayon sa loading station ng EPSA mga idol. At yun na nga, magtatalpak tayo ngayon mga idol no, sa dito sa BBC nga. Tapos yung hagis dito bukas isa sa Girona Tarlac, yun. At yun na mga idol na, syempre mga idol na, mag-shoutout muna tayo dito ngayon mga idol. Kumusta mga kukuy? Yun na mga idol na, mega shoutout tayo mga idol. Mega shoutout kay Rolly Banyares. Yun o, mega shoutout sa'yo. At kay Triple J Lock ng Apalit. Yun, mega shoutout sa'yo. Jason Lino no, mega shoutout sa'yo at solid dating supporters to. Maraming salamat sa inyo. George Paras, yun, mega shoutout sa'yo. At kay Red Check Lock. Yun, mega BBC sa'yo no. At yun ang BBC, dito tayo ngayon no. At yun, talaga napakayami ng ng mga papanris ngayon dito ng BBC no mga idol no. At talagang sarap paglaro dito mga idol. Yung problema mga idol no, siguro kasi sa Sabado na yata yung yung patibayan no, at kailangan natin ito mga lakal bukas mga idol. Oo, parang ready tayo yung Sabado mga idol no. Yung isa. Yung may maliit, yun ang mga idol na si Kosan Jojo nagtatalpak na mga idol no. At syempre mga idol no, magpupuling tayo ulit ngayon mga idol. At hindi na si Bibi Mola. Iniwan na natin mga idol. Kasi may laban siya bukas na mga idol no. Yung pinagpahinga na natin mga idol at yun nilalabangan natin yung kapatid nung kapatid nung labirya natin mga idol. So ito, subukan natin ito mga idol na laban sa puling mga idol. Para naman mas excited yung abangan bukas mga idol no. Yan mga idol. Ayun at mega shoutout na sa mega shoutout dito sa lahat ng mga kalapatid sa BBC no mga idol no. At yun nga, sobrang dami ng talpak mga idol no. At yun, ilang crits na ito mga idol. So patatlo na siya mga idol no. Ginadit ka pa na kalata. 1597. Uy, mega shoutout sa'yo. 1597. 1597. Ayun na nga mga idol no. Mas gusto ko talaga mga idol na naabangan bukas mga idol. Meron tika-clock eh. Hindi na ako aalis dito mga idol. Hindi na ako aalis bukas mga idol, naabangan na natin. 1400. Yun. Tatarian pa yan, wait lang. Wala pang tarian eh. Oh, yeah. Yun na hindi, akala ko kasi, baka mapagod siya eh. Mali pala eh, no? Mali pala. Sayang. Dalawang araw na ka. Ayaw nga pala, pahinga pala, no? Yun, buti pa sinain lang natin. Kahit yung sa inyo na lang sa rin, no? Para mapagpaglalo yung mga pakpak nila. Sino nga mga idol, no? Magtatalpak na si Kosan Jojo, mga idol, no? Singit mo, Jo. Ayan. Okay na? Ano man? Sir Ken, andyan kay Manman? Ayun nga pala no. To Princess Love no, mega shoutout sa'yo no. Dito pala yung yung mga ibon mo. Ayun. Nga pala sa mga Master G at Team Shock. Diyan mega shoutout na sa Master G. Yun, Team Shock mga idol. At yun nga no, maraming salamat sa inyo mga idol no, sa pag-support sa munting channel namin. At yun nga no, Alburo Love, tapos Aliana Love. Yun, maraming salamat sa inyo mga idol. At please naman no, pa-subscribe naman nung maliit na channel namin. At maraming salamat sa inyo. Yun nga. Dahil sa inyo no, at patuloy tayong gumagawa ng vlog mga idol dahil sa napakaganda ng views na pumapasok sa atin mga idol. At yun nga mga idol no, magbabayad muna tayo mga idol. Ano? Ano man din ano? Anim. Ito? Ito mas kwenta Jo. Ayun na. Ubos pa di pan tubos. Tapos na tayo magdalpak mga idol no. At syempre mga idol na uwi na tayo mga idol. Yan, no, abangan tayo bukas ito mga idol no. At again, maraming salamat sa inyo mga idol no. At sa mga gusto pa shoutout dyan mga idol no, comment down below. Tapos gagawa natin ng shoutout dyan sa next video mga idol. At yun mga idol no, BBC lang sa kalam mga idol. Talagang napaka-solid ng BBC mga idol. May sabihin ka ba? May shoutout ka?
Shoutout po sa mga nanonood sa amin. Ayun, mega shoutout sa lahat ng mga nanonood. No? Mega shoutout sa lahat ng mga viewers natin. At yun na mga idol. Bye-bye. Bye. 2,000 years later. Kumusta mga kukuy? Ayun na good morning mga kalapatids, no? Ayun, mga ka-BBC dyan, yun. Good morning sa inyo, no? At yun na nga mga idol, no? Release na mga idol. Release na sa Girona Tarlac mga idol, no? At yun na nga mga idol, mag-aabang na tayo rito mga idol, no? Kasi mga idol, 6:47 mga idol, may magkaklak na mga idol, no? At yun nga mga idol, 6:47, yung speed dun mga idol is 1.4 mga idol. Yun nga, sobrang bilis ng mga ibon no? At yun, time check tayo mga idol, no? Time check is 6:38 at konting oras na lang mga idol. Malapit na sila mga idol, no? At yun na mga idol, no? Dito rin, Aliana Lop, yun. Ito na rin Aliana Lop. At yun, dalawa lang yung nakasakay ngayon din sa BBC, no? At yun naman yung sa akin mga idol, no? At yun na mga idol, no? At yun mga idol, no? Dyan, ito na mga idol, dyan ako nag-edit mga idol pag nag-edit ako ng mga vlog ko mga idol dyan. Mga banda alas 4, alas 5, so dyan ako nakatambay lagi, nakahiga. Dyan ako nag-edit ng mga vlog. At yun mga ibon ko nakawala lang dyan. Rumaronda-ronda lang sila. At yun nga mga idol, no? Mag-abang-abang na tayo mga idol. I-ready na natin yung mga camera at saka natin dyan mga idol, no? Camera, tapos yung yung mga mata, yun, i-ready na mga idol, oy. Mag-ready na kayo dyan, no? Bagay training naman sa inyo, no? At yun at yan si Utol ko, gising na rin si Utol ko nandun, naghihilamos lang, no? So, kailangan na ito mga idol, no? Kailangan na ito pabilisan. At yun, may isa na akong doon, may isa na ako sa baba, may isa na ako nakabantay para, para mahuli agad yung ibon kung sakali man dumating ng maaga mga idol, no? At yun nga mga idol, no? Smashing mga idol. Sobrang makapal yung pag. Abang-abang tayo nito mga idol, no? At konting oras na lang mga idol, no? Ayun, 6:49 mga idol, no? 6:47 at may darating na mga idol. At talagang napakalakas sa mga ibon na yun. Kung sino man yung mga ibon na magkaklak ng ganun kabilis mga idol, no? So yun na mga idol. Siguro ba kami mag-clock na mga idol, no? Ayun mga idol, time check tayo mga idol. Ayun, time check tayo, no? 6:47, no? Ang oras na ito hatid sa inyo ng oregano. Yun, napakatibay ng oregano mga idol, no? Para sa laban sa sipon mga idol with bawang. Yun. Yun nga mga idol, 6:47 mga idol. 6:47, may ibon na mga idol. At maya lang mga idol, no? Baka may tutunog na yung natin mga idol. May result na mga idol, no? Yung mga idol, baka di na naman tayo makapasama sa mga result na ito mga idol. First down natin mga idol, no? Nako, si Red Bar. Nako, mali yun na paano natin mga idol. Mali yun na napuli natin mga idol, no? So time check mga idol, no? 7:07 sakto mga idol, no? Yun na nga, no? Ayun mga idol, meron tayong Red Bar mga idol. Dumating mga idol, no? So ang inihintay natin si Checkered. Wala pa mga idol. Siya yung nakasali sa pulig mga idol, no? Hindi pabayaan mo lang yan. Wala yan. Bantayan mo lang ha, kasing isa pa. Yun na nga mga idol, 1 down tayo mga idol, no? Sa 6 natin mga idol, so 1 down tayo mga idol. At yun nga, napakaaga ng Red Bar natin mga idol. Dumating ka sa... Kuya, ready ka kuya. May babagsak ka. Ito na, bababa na. Ayun na mga idol. Ay, nailang. Yung checkered natin mga idol, checkered. Oo, yun na, ready ka. Naku, umikot pa. Huwag ka na umikot. Ayun na, no? Ayun na mga idol. Ayun na, bababa na. Ayun na. Tawagin mo kuya. Huwag ka nang umikot-ikot pa. Time check tayo mga idol. 7:02. Please na bumaba ka na. Ayun na. 1 down. Pasok. Tawagin mo kuya. Tawagin mo kuya. Talampagin mo yan, oh. Yun na ha. Bababa tayo mga idol. So yun na mga idol, oh. Sticker. Naku mga idol, no? At yun, muntik pa tayong nagkandahulog mga idol. At yun na mga idol, no?
So naklak na natin mga idol. At ano, baba ng speed nyo mga idol. 997. Yun, 997. Yun mga idol, no. At yun, okay lang yung mga idol, no. Kahit na hindi tayo, no, mga idol, hindi tayo pinalad yun mga idol. At least mga idol, no, na-experience natin mga idol. At nakita nyo naman yung mga effort na ginawa natin mga idol, no. Wala palang camera kanina, may patalon-talon pa mga idol. At yun na nga mga idol, no. Andun yung saya mga idol. Andun yung saya sa pag ano mga idol, sa pag mabilisang ano, pagkuha ng ibon. May clock lang natin mga idol. Yun nga mga idol, no, talagang solid yung saya mga idol, no. Dalawa pa yung kulang natin mga idol. At time check tayo mga idol, no, 7:12 yun. Kulang pa tayo ng blue bar tsaka yung ano natin, yung ash gray natin, wala pa mga idol, no. Di pa dumarating. At yun na nga mga idol. At syempre mga idol, tatapusin na natin itong video na ito mga idol. At yun na nga, maraming salamat sa inyo. At yun na nga, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please naman pa-subscribe nitong channel na ito, no? At pa-hit yung notification bell para maging update din kayo sa natin mga video. At hanggang dito na ito mga idol. Bye bye.